Hoy. Meron po tayong pritong isda. Meron po tayong larang na rumpi kandado. Ayan, ginisa ko na ang kamatis. Ayan, sarap niyan. May kangkong at lugbate. Sarap niyan. Mukbang time. Hello mga kawitik! Mukbang tayo. Try nating magmukbang. Meron tayong sinigang na rumpi kandado. Meron tayong pritong rumpi. Meron tayong sausawan, patis at saka limon na may sibuyas at sili. Try tayo. Witik. Wow. Nagbukasan ko. Hoy. Gulay. Unang subo. Mata. Kilawan. Dito.
sinigang kung lagyan ko ng kalabati. May lamis-tawis ang sabaw. Hingus-hingus intos kalami oy. Hands up. Buklas intong bahawan oy. Tapos na. See you in the next vlog. In 1, 2, 3.